Ilagay ang harina sa lababo at kamangha-mangha ang dala. At heto lang naman yung madalas gamit-gamitin lalo na rin sa pagbibake. At dito naman sa ating gagawin ay kamangha-mangha ang kanyang magiging resulta dito nga sa aming lababo. Punasan muna hanggang matuyo. Kailangan po dry ito at hindi basa. At dito nga sa harina, tansya lamang po ang dami ng aking nilagay at dinirekta ko nga itong binudbod dito sa buong lababo namin. Madalas gamit-gamit ang lababo, kailangan natin panatilihing malinis ito. Pagkatapos, naglagay ako dito ng baking soda, tansya lang din po, kaunti lamang ang kakailanganin natin. At kumuha ako ng malinis na basahan na tuyo po ang gagamitin natin. Direkta nga po itong idampi o kuskus lamang doon sa may lababo natin. Kasama na dyan ang harina at yung baking soda, pinagsama nating kuskusin ito ng mano-mano, dahan-dahan lang din po. Hanggang mapalibot yung buong lababo natin. At heto nga ay simple at makakatulong din para sa inyo. At tiyak din naman talagang matutuwa din kayo sa kinalabasan nito dahil kakaiba din talaga ang resulta. At datingan din talagang mukhang bago, kumikinang, kumikintab, lalong-lalo na nung ating banlawan. Kamangha-mangha rin talaga ang dala ng harina, nakakatulong tong magpakintab lalo na rin sa mga stainless. At laking tulong na nakakaalis lalo na rin sa mga dumi na sumisipsip, kumukontrol, lalong-lalo na sa mga bakterya. Dahil na rin sa dala ng baking soda. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.